What's up mga idols? 2024 at ibibigay ko naman po sa inyo ang mga Honda motorcycle January price update at extended po yung kanilang promo from last Christmas. So selected models lang to mga idols, hindi po lahat ng model ay merong promo. Again, meron na tayong display dito ng bagong Click 160 mga idol. From plain color, ngayon meron na siyang bold decals. Nakita nyo yung 160 na ang laki-laki sa kanyang gilid. Again, meron pa rin ditong mga old model na Click 160. At of course, ang ating best-selling 125cc na Honda Click 125. Ang ating pang ibang model from scooter segment ng Honda. Sila po ang pinakamabenta, top 1. Itong ating mga ADB 160, meron sila ditong color red, white at black. Sa mga naghahanap po ng ADB 160 mga idol, available po rito yung kanilang mga unit na to. Pwede nyo po yung mabili via cash payment and installment. Again, ang ating pong location ngayon, nandito po tayo sa Honda Wing Shop, Calasiao, Pangasinan po tayo mga idols. Hindi po tayo nasa Manila. And ngayong taong 2024, mga idols, ano po ba yung aabangan nating bagong model or bagong updated dito po sa mga Honda models na meron tayo? Again, itong ating Honda ADB 160 mga idol, inayapakan po natin na sana po lumabas na yung bagong color model nito at yung ating pinakabagong underbone. Hinihintay din natin yan. Yung updated model ng ating Supra GTR. Papalitan na yan ng bagong, hopefully, yung ating Winner X na pinaka-hinihintay at inaabangan. Again mga idols, ito pong ating update today. Ang ating extended promo from Honda Motorcycle. Selected lang po yung mga model nila dito. At una sa lahat mga idols, ngayon po, habang nanonood kayo, baka na-reach na natin ang 100k subscriber. At ngayon pala, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat mga idols. Salamat po sa inyong suporta at laging nandyan kayo para ako'y panoorin at bigyan ng magandang views. Kaya mga idols, lagi po tayong gagawa ng magagandang update at upcoming models, kompletong information. Ang unang model natin, siyempre ang pinakasikat na model ng Honda Adventure Scooter, ang pinakasikat Honda ADB 160, SRP 166,900, LTO niyan, kasama pa dyan, add-on 2,000 pesos. Down payment naman natin dito, 36,800 at 3 years, 7,200 with rebate na 200 pesos. At itong ating model na to, pilit po nilang ginagaya at hinihigitan pero hindi po nila kayang tumbasan. Talagang mabenta pa rin at best-selling model ng Honda. Number 1 yan. Next model naman natin, ang pinakasikat ding model nila, all new PCX 160. So meron tayong mga bagong color version nito. PCX ABS version, ang presyo niya SRP 151,900, LTO 2,000. May promo tayo sa ating mga old model with 3,500 discount pagka old model yung nabili natin. Sa old model din, may rebate tayong 450 sa unang 12 months. Ang down payment natin ito, 19,800, 36 months, 6,450. And para naman sa ating CBS version, SRP 131,900, LTO 2,000, down payment 18,800, 36 months, 5,707. Again, may promo tayo sa old model nito, less 3,000 at rebate din natin 450 sa unang 12 months. So yan po sa mga old model yung promo na yan. Baka mamaya isipin nyo sa mga bagong model included, hindi po. Sa old model lang. At ang ating namang best-selling 125cc scooter, ang Click 125. SRP nito 80,900. Add-on pa yung LTO natin na 2,000. Down payment naman ito 5,800. 36 months, 4,180. At rebate ito 200 pesos. Yung color option nito, marami tayong pagpipilian. May white, gray, black, at red. Yan po yung ating mga choices para dito sa ating Click 125. At sa model na to, wala po tayong nakitang promo dahil syempre fast-moving at bestseller po itong ating model. Madali siyang maubos. Actually, itong mga display nito ay meron na mga nag-apply ng installment application. Hopefully, makahabol pa kayo mga idols kung gusto nyo pong bumili. Again, ang location po natin ay Calasiao, Pangasinan. At punta lang po kayo dito kung gusto nyo pong humabol at bumili ng inyong paboritong scooter. Next model naman natin, ang bagong Honda Click 160 na may bagong bold decals. Makita nyo, meron na siyang decals sa gilid. Ang SRP nito, 122,900. LTO 3 years, 2,000. Down payment, 11,800. At 36 months, 5,800. Rebate ito, 200 pesos. Ngayon, may nakita tayong dito, mga old model. At dyan po ay merong promo na less 3,500 pesos para sa cash discount. Again, yan po, habol na kayo. Meron pa tayong mga natitira dito. And itong ating bagong model na
Click 160 with bold decals. Abangan nyo po yung ating special vlog dito. Ginawan ko po yan ng feature para makita nyo po talaga yung kanyang mga decals na nilagay nila dyan. Again, itong ating Click 160 sa old model lang merong promo. And next model naman natin ang Airblade 160. SRP nito 125,900. Meron tong promo din, less 2,000. And down payment ito sa installment, 9,800. 3 years naman to pay 5,800. Ang ating rebate, 200 pesos. So meron tayong additional din dito na 2,000 pesos pag magbabayad kayo at bibili nyo na ng cash to. No? Airblade 160 mga idols. Kung gusto nyo po ng scooter na meron na ring single channel ABS at naka-dual shock yung ating rear suspension. Panalo din tong ating mga color choices ito. Meron tayong gray, blue, at red. Yan po yung mga choices natin para dito sa ating napaka-sexy at formadong Airblade 160. Again, nakita nyo, meron din tayong compartment at meron din niyang magandang fully digital instrument panel at LED rin po ang ating ilaw dito. At itong ating scooter na to, perfect din to sa mga lady riders or sa mga nagka-college kasi madali lang siyang gamitin at ang kagandahan yung safety features ito, meron tayong single channel anti-lock braking system. Meron din silang dito mga Honda Beat standard na old model. Meron niyang SRP 71,900 at down payment naman ito 4,800, 3 years naman 3,750. Meron tong old model na cash discount 1,000 pesos. Yun po yung kanilang promo para dito sa ating old model. Yung mga bago naman, yung ating Playful variant, SRP naman noon 71,400 at premium variant, SRP 72,400 pesos. Sa mga bagong model yun mga idols, pwede po nating mabili yan. At syempre, itong ating 50th anniversary, available din dito sa kanila. Meron tayong SRP naman ito, 75,400 plus LTO na 2,000. Total cost 77,400. Down payment ito sa installment 5,300 at 3 years naman 3,800. So available din po dito sa kanilang store tong ating Honda Beat 50th Anniversary Edition. Kaya mga idols, habol na kayo habang available pa po itong ating model na to. Ito yung bagong model at perfect yan dahil ito meron na rin tayong USB charger, equip na rin tayo dito. At meron din tayo ditong bagong headlight design, mas bold yung kanyang style. Plus, yung ating gulay board, perfect yan para sa ating mga daladalang gamit or gulay board natin. Maasahan natin yan. Again, itong ating Honda Beat 50th Anniversary Edition. Next naman, itong ating Honda Dio Scooter. SRP naman ito, 63,400 pesos. LTO, 2,000 additional yan. Total cash natin, 65,400. Ang down payment na naman nito, 4,800 at 3 years to pay naman, 3,180. Ang rebate natin, 200 pesos. May minus 2 pa yan pag nagbayad kayo monthly. And again, itong ating Honda Dio, meron tayong color white and blue, orange, at color red. Yan po yung mga choices nating kulay para dito. At mga idols, pag gusto naman po ng ating sports bike from Honda, walang iba itong ating Honda CBR 150R. Ito na yung bagong model with dual channel ABS, SRP 183,900 plus LTO na 2,000, total natin 185,900. Down payment naman ito sa installment 36,800 at 3 years naman 7,800 pesos. Again, itong ating bagong model na ito yung meron na tayong safety features. Mas confident tayo sa ating braking power dahil meron na tayong anti-lock braking system dito sa ating napaka-pormang CBR 150R. Ang kanyang color ay yung kanilang Honda tricolor, yung kanilang MotoGP style color nila dyan. At napaka-porma po talaga at napaka-angas itong ating front headlight design at yung ating upside down pork color gold pa yan. Kaya talagang bumagay at naging mas maporma at astig itong ating CBR 150R. At siyempre kung gusto naman po ng model na pang-adventure touring, meron tayong CB150X. Ang kanya namang SRP, 173,900. LTO, 2,000. Total niyan, 175,900. Ang down payment natin dito, 31,800. 2 years, 9,198. At 3 years naman, 7,403. At itong ating bagong Honda CB150X, may color red tayo nito at color black para sa ating color choices mga idol. Again, itong ating CB150X Touring, naka-inverted forks na rin to. Gold color pa yan. At naka-disc brake yung ating front plus naka-disc brake din yung ating rear brake. Kaya mga idols, ito naman po ang ating next model, ang Honda Supra GTR 150. Ito meron ding promo to, less 4,000 para din sa ating mga discount. So magiging promo price na natin ito 102,900
At may additional na 2,000 kaya aabot pa rin ng 104,900. Down payment ito 9,800 at ang ating naman 36 months 5,348 pesos. And again mga dos, maingay at talagang bulong-bulungan yung bagong parating na updated model ng ating Supra GTR. I hope na masilayan na natin yan at makita yung Honda Winner X style. Again, napaka-forma nun at talagang solid din. May ABS yon. Hoping lahat po ng mga features nyon ay makita natin pag dumating man yung bagong model na yon. Kaya mga idol, abangan po nating lahat yung bagong model na Honda Supra GTR 150 or Winner X. Ang ating naman next model, CRF 150L. SRP naman to 147,900. May less din tayong 2,000 para sa ating promo. Ang magiging total price natin dito 147,900 because of additional LTO. Down payment 28,800 at natin in 36 months 6,324 pesos. Ang rebate niyan 200 pesos pag maaga tayo magbayad. At kung gusto niyo po ng mapormang off-road bike 150cc, itong ating CRF 150 naka upside down perks din yung kanyang front suspension, gold color pa yan At mga dos, kung kayo naman po nagpaplanong bumili ng business motorcycle, meron tayong TMX Supremo, SRP nito 79,900, LTO 2,000, total natin 81,900, down payment 6,800 at 3 years to pay 4,012 para sa ating 36 months. Ang ating rebate dito 200 pesos mga idol. Itong ating bagong TMX Supremo na to, yan po yung mga may bagong decals at bagong style At itong model na to, madalas natin ito nakikita ginagamit ng mga namamasada, nagta-tricycle at yung may mga garong pang business ginagamit nila tong ating Supremo 150. Dalawang kulay ito, meron tayong red color at saka yung isa pa black color naman. And para sa next model natin, ang kanilang TMX 125 Alpha. Ito naman po may SRP 56,900, may list tayong 1,555,400 na lang. LTO 2,000, total cost 57,400. Down payment natin dito 2,800, 3 years 3,287 at rebate na 200 pesos. Again mga idol, yung ating Honda TMX 125, perfect din tong pang business, ginagamit din pang pamasada at pang private na tricycle. Marami tayo nakikita merong ganito, plus pang garong na rin pang business. Kaya kung gusto niyo po ng ganyan, tatlong kulay available niyan, silver, black at red. Next model naman natin, ang ating underbone Honda Wave RSX. Ito yung ating bagong model, nilabas din nila. Meron dong naka-disc brake yung front. Ang SRP noon 63,900. Total cost naman 65,900. Down payment 5,300 at 3 years 3,266 pesos. At meron din tayong RSX na drum brake naman. Yun naman yung mas mura, 62,900 ang kanya naman pong SRP. Same lang din yung kanilang installment. At mga ito yung ating mga XRM model, ang ating DS SRP noon 71,900, ang Motard 76,900 at DSX 74,900. So meron dito tayong less promo dito na 1,000 pesos. At meron ka pang Kobe products pag binili nyo ng via installment. Pag installment lang po yung may Kobe products mga idol. At mga idol, yung kanilang extended promo until January 31 lang yan. So February wala na po yan. Hopefully i-update ko rin kayo pag meron pa rin pa silang mga promo at para doon sa ating mga model ng Honda motorcycle. Kaya mga idol, kung nagustuhan nyo yung ating video, salamat po sa inyo. At syempre, huwag nyo kalimutan i-subscribe ang ating channel. 100k subscriber na po tayo. Thank you very much mga idol. At ako'y napakasaya dahil naabot na natin yung ating pangarap. Like and follow nyo rin ating FB page. Kaya mga idols, ciao at ride safe.